Okay. Parang ano yun, yung pa-whistle bomb na ako dun. Hey guys! Welcome back to my channel. So, mga bago po dito sa channel ko, my name is Awit Garcia. You can call me Awit kasi isa lang naman yung name ko. Yun lang naman. So, for today's video, hindi ko talaga alam, hindi ko makontain yung excitement ko. I'm sorry guys kung na-OAyan kayo sa akin. Pero syempre nakita nyo na yung title ng video na to. Kaya alam nyo din siguro reason kung bakit ganito ko ka-happy. Anyway, hi guys! So, for today's video, I'm going to be unboxing something. Hindi lang siya basta something. I'm gonna be unboxing my dream. Wow! My dream? Pwede bang i-box na lang din yung forever ko? Charot. Anyway, so today I'm gonna be unboxing the Canon PowerShot G7X Mark II. So to give you a short background about me, I've been vlogging since last year, 2017. So yung ginagamit ko nung pang vlog is the camera of my ate kasi my ate is a photographer kaya nakapaghiram ako sa kanya ng camera. But then, syempre dahil trabaho niya yun, so hindi naman kailangan habang buhay or hanggang-hangga, pwede kong hiramin yung camera niya. So then, to make the long story short, this was my dream. I've been praying for this for a long time already. And lagi ko siyang sinasabi sa daddy ko kasi, syempre, ang parents ko kasi sobrang supportive nila in everything that I do. Kaya sabi nila, sige, kapag hanap tayo, ganyan. And then, last week, that was Wednesday, I think. Ayan na, nabubul na ako. Hindi ko na alam. That was Wednesday, I think. Pumunta kami ng Manila. So, taga Pampanga kasi ako. And, naghahanap kami dito sa Pampanga sa mga mall, sa Canon. And, wala talaga. I mean, meron. Pero sabi ni daddy ko, hindi siya practical. Kasi, sobra yung patong nila. So, sabi niya, punta tayo ng Hidalgo sa Manila kasi doon nabibili daw talaga yung mga camera ng mas mura. Ayun, sabi ni daddy, pupunta daw siya ng Manila nung Wednesday. Tapos, si mama ko naman gusto niya mag-Divisoria. So, sinama niya ako sa Divisoria. Then, sabi ni daddy ko, kung maaga daw siya natapos dun sa nilalakad niya, dadaan daw siya ng Hidalgo. And then, yun. And then, to make the long story short, while we were on Divisoria, bigla siyang tumawag. Sabi niya, dito na kami. Hawak ko na yung gusto mo. Ganung levels. Tapos, ayun, nakuha namin for installment kasi ang balak ko, wala naman akong balak that time na agad-agad nung time na yun, bibilin ko na siya kasi syempre, nagka-canvas pa lang naman ako. Pero yun, sabi ni daddy ko, sayang naman kasi 1 year to pay siya, installment, and then, ayun. So, eto na. Pasensya nyo na pala yung box ko, no? Nabibilang ko yung mga 13 lang sila. Anyway, so, eto na, hindi ko din expect na makukuha ko itong camera na to this early. So, matagal ko ng dream to, pero syempre alam ko na hindi naman talaga ako ganun ka full blast sa YouTube ko. So, I didn't think na I will get this blessing this early. So, first of all, I wanna thank God and syempre, siya nagbibigay ng lahat ng to. And of course, my parentals, and syempre myself, kasi ako magbabayad ito, di ba? So, ayun, without further ado, here it is, guys. Tada! Ang OA ko, no? Ang liit lang ng box niya kasi it's very handy. To tell you honestly, syempre dahil bilang ako si excited and syempre dream ko to, inaamin ko na binuksan ko na to. I'm unboxing this for the sake of this video para ma-share ko sa inyo kung ano yung laman niya, kung ano yung ma-expect niyo when you buy this camera and kung ano yung makita nyo inside of it. So, ayan. Disclaimer lang, no? Disclaimer. So, disclaimer din na I'm not in any way bragging about this purchase of mine. Pero syempre gusto ko lang i-share sa inyo yung happiness ko din na sabi ko sa wakas, I was able to buy one of my dreams. Ayun pala, bago ko pala buksan to, ang price pala nito if ika-cash mo siya sa Hidalgo is, sabi ni daddy, is 29,000. 29,000. And then, kaso dahil namin siya, in-installment namin siya, nakalagay dito yung price. It's right here. Siguro hindi nyo makakita, but it's 35,998. So, roughly, it's 36,000 pesos. Ito na siya. Tada! Wala siyang laman. Ayun. So,
Okay, pagbukas mo, nilagay ko dito kasi yung resibo kasi kailangan to. And by the way, nabili siya ng daddy ko sa Henry's Camera sa Hidalgo, Quiapo. And if ever interested kayo, ilalagay ko na lang yung contact number nila and yung address nila sa description box. So, resibo. And importante yan, syempre. And then, dito makita natin yung manual niya. Binasa ko na to ng very light. Okay, so ito na talaga siya. Ito yung mismong unit, pero syempre, masuspense muna tayo. Unahin muna natin yung mga accessories niya. So, first of all is yung cord ng charger. So, ito siya. Nakapag-charge na ako, pero binalik ko lang siya. Mapagpanggap ako eh, di ba? So, ayun. Ito yung cord niya. And then, charger, of course, yung mismong charger. Sige, lalabas ko siya. This is what it looks like. Maliit lang siya, very, very small. Yun lang siya. And then, dito mo isasaksak yung cord para makapag-charge siya. Next here is yung lace niya, strap ng camera. Maliit lang to, like ganyan lang siya. Para lang siya dun sa side ng camera. And then, lastly, sa accessories is of course, it's a battery. Ang liit-liit lang ng battery niya. As in, eto lang siya, like, pwede siyang kainin. Parang lang siyang chocolate bar. Ayan. Anyway, next, and of course, this is it, guys! Yung mismong product. Yung mismong unit na. So, nakalagay siya sa ganitong plastic. Then, parang ano ba tawag dito? Parang siyang parang foam. Okay, parang foam na manipis. And then, nakalagay siya sa loob. Let it dry. And then, here it goes, guys! Ta-da! So, eto na siya, guys. Bago ko to binili, ang dami kong pinagpipilian ng mga cameras talaga. Pero syempre, dahil ito yung usual na ginagamit ng mga vloggers na nakikita ko. Kasi ever since I started YouTube, nakikita ko na to sa mga vloggers. Bago pa ako nag-start mag-vlog, ito na yung nakikita ko. So sabi ko, sana one day magkaroon ako ng gano'n. And then, tcharan! Diba? E di yun, kaya nagustuhan ko din to kasi flip screen siya, first of all, which is parang kailangan sa mga nag-vlog na yung may flip screen or may screen na nalilipat, na iikot, gano'n. Kasi syempre para makita mo kung nasa frame ka ba o out of focus ka na pala, mga gano'n. So, yun. Ayan, so ito yung mga buttons niya. And then touch screen pala siya. And then, meron din siyang Wi-Fi. So, it means na yung mga, kunyari, yung photo mo, na nag-picture ka dito, pwede mo siyang i-transfer agad-agad sa phone mo, and then pwede mo na siyang i-upload agad-agad. So, di ba, saya, hindi na kailangan ng connector or anything para malipat mo na sa computer, tapos doon mo pala upload ganyan. Ito, straight from the camera, you can upload it immediately. Just transfer it to your phone, parang ganun. So, saya. Na-try ko na yun, actually. Kasi nga sobrang excited ko, di ba? And nakakabilib lang talaga siya. And then, pinagkatakan ko nung una, sabi ko, ano to? Sabi ko, pinipindot ko. Sabi ko, baka ano ba to? Tapos nung nagbasa ako ng manual, flash pala siya, besh. Flash siya. So, inisip ko, paano ma-open to? Di bilang wala akong alam, di ba? So, dito pala siya sa side. Merong button dito sa side na may flash na sign, and then i-ano mo lang siya, i-click mo lang. So, itatest natin siya, guys, ng very light. So, lagay ko yung battery. And wala pala siyang kasamang memory card, ha. So, you need to buy your own memory card separate from the device itself. So, meron akong memory card dito. Insert lang natin siya. Just lock it. Madali lang siya, guys. Madali lang ilagay yung battery niya at saka yung card. And magkasama na sila sa isang unlike sa DSLR na magkahiwalay yung sa ibang DSLR, magkahiwalay yung battery nila and yung card nila. So, there you go. So, and pwede mo siyang i-adjust yung exposure niya. Ayan. Dahil masyado maliwanag yung ring light. Para lang makita nyo. Yun yung setup ko ngayon. Nakikita nyo ba? Nakapatong lang sa upuan na yun yung ring light. And then, papakita ko din pala sa inyo yung sasabi ko kanina, yung about sa flash. Ito siya sa side, and then, gaganon mo lang. Ayan. So, kita na siya. And then, pagbabalik mo siya, just press it down. And then, magbabalik siya. And then, what else? Ano pa ba yung mga basic na pwede kong masabi? As for now, yun nga, touch screen siya. Ayan. Nakapag-video na ako kanina.
Sa ngayon kasi, ang ginagamit kong camera is a DSLR. Hiniram ko siya. So, this is the Canon EOS Rebel T3i. So, na-flip din yung screen niya, but then it's a DSLR. So, sobrang bigat niya. So, every time pag nagpo-vlog, syempre, medyo hindi siya convenient. Pero bigyan ko siya ng comparison about sa quality ng G7X and itong ginagamit kong camera na ngayon. So, let's try. Ayan. Ganyan pala yung bangs ko. Hi guys! Ayan, so, ang linaw niya, and ang gusto ko dito guys, nag-autofocus siya. Unlike itong ginagamit kong camera, siguro dahil sa lens, iba-iba kasi yung lens, diba? Hindi siya nag-autofocus, so manually ko siya ina-adjust para mag-focus. So, ito, kapag zoom in mo, talaga mag-focus siya, pati pores ko kitang-kita talaga. And, ayun, sobrang very light lang din siya. And, what else? Ito pa, isang gusto ko dito. Nakakaganda siya. Parang feeling ko meron siyang autofilter. Autofilter? Meron bang ganung term? Malinaw siya. Sobrang clear niya. And, tignan nyo, nabablur out niya yung background. That's my background. And makita nyo nabablur out niya talaga. So, it means na-focus talaga siya dito. So, ayun. And then, ito-try ko din siya with photo. So, iniikot mo lang yun dito para sa setting na, ay sa ginagawa, sa gusto mong gawin, like, dito may auto, then yung video, then may portrait. Ayan. Ayan. Ganda. Ang ganda ng camera, hindi ako. Dito sa side niya, dito may HDMI siya, which is good, and then may USB din siya dito. Pero sa loob ng box, yun lang. Akala ko meron siyang cord na pwede ipang connect sa computer, but wala siyang free na ganun. So, siguro, sa mga walang ganun, siguro bilhin na lang kayo. Pero ako kasi makapaghiram naman ako kina ate. Pero yun lang, sana meron siyang cord, no? Pero dahil wala, ayun. Sayang naman. Yung ano niya, yung on-off nandito pala sa taas. And dito din yung shutter niya. Tama ba? Yung kung saan mo pinipindot. Then dito, merong ano na pwede mong i-ganyan, ganyan, to zoom in, then zoom out. And nandito din sa taas yung speaker and yung microphone niya. And what else? Dito sa baba, dito yung pwede mong ilagay sa tripod. Pwede mo siyang ilagay sa tripod. And ayun, that is it na muna for today. So I hope na you enjoyed this video and sorry kung medyo OA ako. I'm just so happy and sana na-share ko yung happiness ko na yun sa inyo today. Maraming salamat sa panonood. Now that I have this camera, syempre kailangan ko siyang gamitin ng sobra-sobra para naman sulit, diba? And expect more videos from me dito sa YouTube. More vlogs, more videos. So, yun. That is it, guys. So, thank you so much for watching this video. Kung may suggestion kayo sa mga gusto nyo pang ipagawang video sa akin or anything na gusto nyo makita from me, just comment it down below. And kung may questions kayo about this camera, kung alam ko siyang sagutin, just comment it down below and then try kong sagutin as much as I can. I am very responsive sa mga comments nyo below. Kaya, just comment and ayun, suggest kayo ng gusto nyo pang videos na gawin ko. And don't forget to like this video. And please do subscribe in my YouTube channel. And if you want to see more of me, just subscribe again. And please don't forget to follow me also on my social media accounts na makikita nyo right after I do my very much daming talking. Maraming salamat again for watching this video. I hope to see you again in my next video. Bye!